Ito po si Master Ronaldo Bacsafra, isang 6-time national champion at founder ng Bacsafra Armor. Good day po. Ano po ibig sabihin ng armor doon sa pangalan ng... Actually, it's also Arnis Martial Arts Organization. Okay. So, kinuha namin yung first letter para may attach dun sa name. Ano ba ang kakaiba sa estilo po ng Saka Armor? Actually, I established Bacsafra Armor to promote different style of Arnis kasi pinag-aralan ko po yung modern Arnis, Arnis Dos Generales, Illustration System, Puntay Daga, Underground Master Piquet sa Green. And then I created Galaw Tanggulan. Galaw Tanggulan. Ano po kaya ang ibig sabihin ng Galaw Tanggulan? Actually, yun po yung mix-up ng lahat ng natutunan. From sports arnis, tactical, instructional. So, yun nga po, hanggang nabuo po siya with a different approach and concept. Paano niyo po napapasama-sama yung iba't ibang approaches sa martial arts? Dahil sa naging coach-trainer sa school, most of the time, binuo namin yung training program, module, and syllabus. So, pinapart ko siya hanggang sa mabuo namin yung complete training module. May kaibahan ka bang nakikita sa itong mga generasyon nila ng mga arnisador na iba sa ginagawa kaya ng henerasyon nyo at henerasyon ng mga masters po nila? Malaki po ang pagkakaiba kasi sir dati medyo lack of equipment support noon kasi still on development process. Konti lang yung mga protective gears namin noon. Nowadays, kompleto na dahil na-develop na siya tapos different countries nag-aaral na rin. Pero ang laki rin ng development nila kasi nakita namin yung progress ng speed, power, lalo na sa demonstration. Kaya iba yung development niya ngayon. Mas maganda siya kasi mas napapractice, mas na gusto ng ibang bansa yakapin o tangkilikin. Kung ngayon po marami tayong mga yung protective gear, full body armor na, tapos napag-aralan na rin kung paano siya gumagana. Noon po, paano po kayo yung sparring systems? Kasi noon, traditional procedure, palo ka rito, papaluin ka. Walang sasabihin na I will strike you here. Basta palo ka rito, actually yung trainer will hit you directly. So, Totoong palo. totoong palo. Totoong palo. Kasi para matikman yung no pain, no gain, yun yung sinasabi noon. Kaso, dahil nga sa mga protection na bawal ituro sa bata, nagiging deadly yung heart, nagkaroon ng adjustment and development. Nagkaroon ng educational procedure kasi dati nga, dahil sa traditional, to see is to believe and you follow what you see. Ganun yung common na ginagawa ng mga traditional procedure ng training. Kung if he hit hard, you return with the hit hard, then siyempre, mas marami ka rin ibabalik. Para paglilinaw lang po, lalo sa mga foreigners na nanonood. Yes. Ano nga ba kaibahan talaga ng Eskrima Kali Arnis? Actually, Luzon, Visayas, Mindanao. So from Aparito Hulo, we have a different dialect. So may kanya-kanyang approach and explanation. Especially pag sinabing Eskrima is more on bladed weapon. Pag sinabi pong Kali is also bladed weapon with the traditional concept or more on long and short. Yung Eskrima kasi is more on Tenzin-like or Chakalele from the history. Pag sinabi naman pong Arnis is more on stick concept. So, isa lang din po siya, but we divided the style kasi iba po yung palo ng baston, iba yung bladed concept. Pero iisa lang po yung technique kasi kailangan i-apply mo yung bladed to baston or baston to bladed. Ano ang advantage at disadvantage, kunyari, ng isang martial art na since wala siyang, kunyari, yung mga standards, napaka-open to interpretation, kunyari, ikaw, yung natutuhan mo, maaari mong lagyan ng iba-ibang mga estilo. Ano ang disadvantage at disadvantage yan? Kunyari, may estudyante ka na naman, kuha siya ng estilo mo, at may babaguhin din siya. Hindi ba nakakalito minsan yung gano'n? Actually, part po yun ng development and progress po ng art. Pag sinimula mo siya, yun yung tinatawag na evolution or development na. So, kung nagturo ka ng ganitong palo, they will create maybe advanced concept for that one na pinaganda nila, nagkaroon ng follow-up or combination. So, ibig sabihin, yung tinuturuan mo, meron siyang idea na dapat hayaan natin para mas yumabong yung knowledge o yung kaalaman nila. Kasi pag pinigilan natin, stick ka lang doon. Kung traditional siya, hanggang doon na lang. Kung ganun po, paano natin masasabi na Arnis pa rin yung ginagawa niya? Kasi yun nga, may mga students or practitioners, ibahin nila ng konti, mag-adjust sila. Tapos pag may estudyante din sila, ibahin din nila. Kailan siya nagiging Arnis pa rin or kailan siya nagiging hindi na Arnis? Ano ba yung yun. commonality? Kasi, actually all martial artists can identify kung what
art yung ginagawa ng tao. But once you perform using stick, yung mga ganito, ito baston kasi, ginagaya yung performance like yung sa wushu, yung mga stance, yung mga pwesto, posture. Kaya siya hindi nagiging artist kasi kinopya mo ng gusto yung galaw ng ibang art. Pero masasabi mo siyang artist dahil ginagamit mo pa rin yung palo o yung traditional pattern sa pagpalo ng yantok o demonstrate ng bladed. Kasi sa ngayon, nowadays, yung galaw din naman sa arnis, yung stances mo based on karate. Kung traditional kasi, makikita mo dyan yung tayong tagak, yung mga sabi Ano to natin, yung tagakin kaya? Oh, yung isa, crane stance. So, tinagalog natin, tayong tagak dahil Pilipino or Tagalog tayo. Tapos yung ibang tawag din, yung tayong pusa, syempre. So, kaya siya na nagiging iba lang dahil kinopya sa iba. But yung flow ng system, tinuturo pa rin ng martial arts. Master, maaari ko bang magpakita sa amin ng, kunyari, yung tinuturo sa inyo, pero feeling mo, kailangan siyang i-update, kailangan ka magbawas mga movements, kailangan mo yung parang nilagyan mo ng personal stamp po. Kumbaga sample po ng mga traditional na galaw, tapos yung basic. galaw niyo po. Okay. Actually, ginagawa namin kasi, more on schools kasi yung hawak ko, school-based. So, tinuturo namin yung pattern basic sa pagbuo ng forms or anyo. So, we need to develop the wrist, basic lang, twirling exercise. So, forward and backward. And then develop it will go down, back, and then going armpit, and then upper snap, and a cross body. So, magiging alternate po yung ikot. Ito na po yan. Ito po yung magiging outcome. So, nag-start po tayo dun sa galaw kanina. So, magkakaroon po siya ng variation. Yan. So, kaya nabubuo yung concept sa forms. So, nagbe-base sa twirling para mag-improve din yung wrist para sa mga multiple striking. Hindi lang siya basta exercise. So, it will also develop the wrist, the grip, and the accuracy para ma-avoid yung injury. Kasi pag walang formal training o warm-up, magpe-perform sila, minsan malakas pumitik, dito bumibigay yung risk kasi walang formal training. Kaya kailangan talaga continuous na pag-ensayo. So, yung style kasi actually, halos pare-parehas. Depende lang sa approach and name. Kasi depende nga sa area kung saan siya natutunan. So sa tingin mo, itong event na ito, ano ang maaari niyang maidulot na development sa sport eventually? Actually, sa na-visualize ko, mas malaki po yung development na not to compare to other, but nandito po kasi lahat yung masters and grandmasters, unified, nagkaroon ng samahan, maraming sumuporta, and we found out the international group na sumusuporta sa amin, 300 countries are supporting the international federation. So nakikita ko, it's a big opportunity to all athletes nowadays, not like before. Kasi meron ng mga ibang bansa na naghihikayat na makipag-participate sa kanilang palaro. And actually, they really want to compete with the Filipino fighters. Kasi gusto nila yung magagaling talaga dahil atin po itong art na to. And they have a challenge and they also want to prove na isa sila sa magaling din na natuto ng art natin. And that's a good thing. Yung nga lang, as Grandmaster Cañete said, kulang na kulang yung atleta natin para maipagsabayan sa kanila. So sila 200 entries, tayo 80 plus lang. So parang Sa atin pa naman galing. oo, sa atin pa naman galing. Yun nga, marami pong kailangan na matutupad, i-share po yung knowledge para mas lumaki pa po yung progress sa sports. Siguro sa ngayon po, pwede sa SEA Games. And then, kung maganda po yung magiging development, who knows, baka po maging Olympic rin po, sports. Hoping po, yun po yung dreams natin na isa sa sports ng Pilipinas, ma-promote sa Olympic. Mas sport naman to kasi sa curling, di ba? Sa bagay. Kasi ito, nakikita naman, basta meron namang rules to follow and equipment. So, yun po, nakikita ko yung kagandahan. Maraming salamat, Master. Ay, thank you po. Thank you po.